All that she wants is another baby. She's gone to my. All that she wants is another baby. So yun mga bossing, ngayong araw nga pala magma-magic lowered ako ng front shock. At magre-repack na nga rin pala ako. Kung makikita nyo nga yung front shock ko is nakaangat. At sobrang lalim din pala ng play niyan. Kung makikita nyo nga sobrang taas din. Kaya umpisan ko na nga itong baklasin. Bali magdadrop nga pala ako ng 2 inch. Umpisan ko nga to sa pagbabaklas ng kaha ko. At pagkatapos ko nga dyan, sinunod ko naman yung gulong ko. At kinalangan ko nga muna yung motor ko para mahila ko na yung gulong. Pagkatanggal ko nga ng gulong ko, niluwagan ko naman yung tornilyo sa may ilalim ng front shock. Ito nga ang ginawa kong diskarte para hindi na ako mahirapan magtanggal ng mga tornilyo. Dahil mahirapan na ako magtanggal ng tornilyo niyan kapag wala na siya sa motor. Kaya niluwagan ko muna lahat ng tornilyo ng front shock bago ko sila pinagtatanggal dito sa may tipos. Isang tornilyo na lang nga pala yung nakalagay dyan na dapat idalawa. Kaya kapag tanggal ko na ito mga front shock, pinagbabakalas ko na rin ito. Dahil naluwagan ko na nga yung mga tornilyo na ito, hindi na ako nahirapan magtanggal. Ang kagandahan nga dito sa may iwan na front shock is wala na siyang circlip. Makikita nyo naman sobrang itim na ng pork oil. Bali may dalawang tornilyo nga lang yan, ibaba at itaas. Kapag natanggal na nga yung dalawang tornilyo na front shock, matatanggal na agad yung inner tube. Sobrang dumi na rin pala ng loob nito, kaya pangit na siya mag-play. At kakaunti na lang din yung pork oil. Kapag kabakalas ko nga na itong mga shock, tinanggal ko na agad yung mga oil seal, pati yung mga dust seal. At sa pinagitna pala niyan, meron pang circlip. At sa pagtanggal naman ng oil seal, pinuwersa ko lang to. At nabakalas ko na nga yung mga lumang oil seal, kaya pala nagtatagas na to. Dahil nabakalas ko na nga to lahat, lilinisin ko naman to isa-isa. Dahil wala akong ibang panlinis, itong CVT cleaner na lang pinanlinis ko. Dahil malakas nga ang pressure nito, kaya nalinis ko yung kaloob-looban ng shock. Pagkatapos ko naman maglinis niyan, ipapakita ko naman sa inyo, ikakabit kong spring para ma-magic lower. So ito nga pala yung stock spring niya. Iisa lang nga pala yung stock spring nito, kaya gagawin kong dalawa. Sa TikTok ko lang nga pala na-score yung pang magic lowered ko. Kaya nga spring ang nilagay ko para maging maganda pa rin yung play niya. At ito naman yung pagkakaiba nilang dalawa, mas mahaba yung stock. At kapag kalagay ko naman ng mga spring, nilagyan ko na rin ng mga oil seal yung mga outer tube. Bago ko pala ilagay yung mga oil seal, nilagyan ko muna to ng pork oil para hindi agad masira. At ikinalang ko pala yung lumang oil seal and then pinukpok ko para maging pantay. At ito na nga pala ang itsura. Ganun lang din pala ang ginawa ko sa isang shock. Kapag kalagay ko nga ng mga oil seal, pinaglalagay ko na rin yung mga inner tube. Pagkalagay ko nga na ito, nilagay ko na rin yung tornilyo sa may ilalim. At pagkatapos ko nga higpitan to, nilagay ko na rin yung clip pati yung dust seal. Dahil okay pa yung stock na dust seal nito, ito muna yung nilagay ko ulit. Pagkalagay ko nga na itong dust seal, nilagay ko naman yung pinakamalaking spring nito sa loob. Ali stock spring pa rin yung ginamit ko dito at hindi ko na to kinat. Pagkalagay ko nga na itong spring, nilagyan ko na rin to ng pork oil. Inangat baba ko lang nga to para bumaba yung pork oil. At patansya-tansya lang pala ako dito dahil wala akong panukat. Pagkatapos ko nga malagyan ng pork oil, hinigpitan ko na rin yung tornilyo nito sa may taas. At ganito naman ang magiging play niya. Kung makikita nyo nga hindi na mataas yung play niya, mababa lang. Dahil medyo may kalakayan nga yung gulong ko para hindi rin tumama sa may tapalodo ko. At dahil tapos na ako dito sa front shock, sinunod ko naman yung dalawang bearing dito sa may gulong ko. At dahil sira at kinakalawang ng mga bearing ko dito sa gulong, pinaltan ko na rin to ng bago. Dahil nagkokos rin to ng paggalog ng gulong natin. Nilagyan ko lang nga muna ng grasa yan para maging smooth yung pagpasok ng bagong bearing. At nilagay ko rin yung bushing neto sa loob para hindi maiwan. At nilagay ko na ulit yung huling bearing na ilalagay ko. At tapos ko na nga maikabit yung dalawang bearing dito sa may unahang gulong. At ipapakita ko naman sa inyo kung gaano kaganda yung play neto. Kung makikita nyo nga kahit nga magic lowered ako, maganda pa rin yung play. Hindi sobrang taas yung talbog ng front shock ko. Kaya hindi na nga rin tumatama yung gulong ko sa may front fender ko. At dahil tapos na nga ako dito sa front shock, magkakabit naman